Si Boss Ernie ang ating co-pilot ng Doña Nicasia. Magandang gabi. Hey, Boss Ernie. Lighter ba? Lighter, ano gagawin sa lighter? Ay, ilaw ko doon sa loob ng truck. May biyahe ka ngayon? Oo, ngayon. Kanina, trabaho. Ngayon, biyahe. Yan ang malupit. May driver na, may pahinanti pa. Tayo na kaya pala 1,000 sahod mo. 1,000 paran! Kaya pala. Hindi ka ngayon mag-iinom. Maganda ba pag umiinom na nagdadrive? Hindi. Bawal yun. Bawal. Sabi ko sa iyo. Kaya kayong mga driver, huwag kayong iinom. Si Boss Erning na nagsasabi ha. Sino ba ang mga... Legal yun. Ha? Legal yun. Anong kaso nun? Pag may... Ang kaso nun, kapag mahuli ka, Ano man? ibig sabihin, alam ba, tulad yan, wala kang seatbelt. Oo, seatbelt. Siyempre, maamoy ka sa traffic enforcer. Oo. Amoy ala ka, bawal yun. Oh, anong kakaso nun? Kaya ayaw ko talaga maging driver kaya baka ako mapainom. Hindi, okay lang mag-inom. Sabi ng okay lang mag-inom daw. Pero nasa tamang lugar. Yan talaga. Pagkatapos na, pwede ka mag-inom. Pero yung driver talaga na habang lasing tapos magdadrive, hindi pwede. Ha? Lasing tapos magdadrive, hindi pwede. Ay, hindi pwede. Bawal ka dun. Nahuli ka na ng ganon. Hindi pa naman Hindi pa? bawal. Kaya, wala. Pero ang ano talaga, kasi may ano ka dyan, ang tawag na, halimbawa, kukuha ka ng lisensya kasi may experience ka na dyan. Yan pala talaga eh. Di pala pwede ang ganon na umiinom tapos ng inom may magdadrive. Oo. Bago ka inom yan, importante, Kala ko pwede. pag-uwi mo na. Kala ko pwede pa rin yan Ay, kahit hindi pwede. Akin na lighter ko. wala tayong utang. Wala. Uy, nakabayad ako boss ah. Nakabayad ka na. Kailangan talaga hindi nagbabalansi. Kasi may driver na may pahinanti. 1,000. Aginaw ko, di mo kada. Patingin niya muna. Ang sabi? Patingin niya muna ng pera. Takadaming pera ni Boss Erning. Wala, sabi Diba? natin. Sa 1,000 isang gabi mo, no? Ha? 1, 2. Araw, taga isang gabi, Araw pag drive, tapos pahinanti, magkano? 1.5. Pagid daw. Itong nabing-bing. Paldo pala yung aking kaibigan. Paano pa rin? Paldo ang aking kaibigan kasi pag drive sa pahinanti, tinan mo. Kamil boss. Kamil ilan? Tinan mo. Ilang kamil? Dalawa. Dalawa. City 14 no? City 14. Oo. Malupit. City ka na, kailangan trailer no? Laki. Oh! Trailer ang dala nun pag ganun? Kaya mo pala mga nadrive nila paring ano no, mga trailer. Malupit pala yun. Kaya hanggang dito lang muna tayo ang ating video, Boss Erning, at saka itong lighter mo. Sana lagi tayo magbibiyahe, may biyahe lagi no. Boss, salamat sa lagi kang maingat sa pagdadrive. Kailangan talaga kunting ingat. Oo. Hindi pwede nga ano. Bara-bara no.